tayong mga mister, huwag na tayong magalit pagka kunarin dumarating tayo ng bahay at hindi pa nakaluto si misis. Kasi nga, kaya nga pala sinabing cooking. Cooking, lalaki. King, hindi naman kasi pwede maging cook queen yan. So, alam nyo na, bumawi na lang tayo ngayon. Kasi nga, sila na ang maghuhugas. Kasi nga, dishwasher. So, hindi ka pa pwede naging dishwasher. Diba?